Hi guys, so yung video ko today is kung paano gumamit ng mga MTR machines para kumuha ng card. Kasi nag-search ako online, wala akong nakita eh. So, it's either hindi ko nakita o baka hindi lang ako naghahanap. So, nung nasa Hong Kong ako, ito yung ginawa namin. So ipi-play ko tong video. Um, Pero habang di ko piniplay, makikita nyo na ito yung screen ng machine na pagkukuha ninyo ng card. So, meron siyang mga names. So, makikita nyo yung mga names. So, for example, sa video na to, pupunta kami sa Chingy Station. So, bale, dalawa kaming adults, saka isang bata. So, pag adults, ito yung process. Pakita ko sa inyo. So, yan. Bale, so touchscreen siya. So, pipindutin mo lang yung station, for instance, Chingy. So, pag pindot mo, um, pipindutin mo yung multiple kasi dalawang tao kami. So, pag press mo ng multiple, press mo lang 2 kasi dalawa kayo. Tapos, i-update niya yung price. So, 15 Hong Kong dollars yan. Tapos may makikita kayo dito. Play ko lang dito sa yan. Um, dito yan. Yan nakasulat dyan yung 10 or 20. So ang bills lang na tinatanggap niya is $10 and $20. Pwede kang gumamit ng coins. Yun yung makikita mo sa baba. 50, 1, 2, 5, 10. Importanteng tignan nyo to. Yung nakikita nyo yung $10 and $20 kasi kami nung wife ko, nagpapasok kami ng, nalimutan ko na $50 yata yun na bill. Tapos hindi siya tinatanggap, so hindi namin alam kung bakit. So nung chinek namin, nakasulat kasi 10 and 20. Ibig sabihin pala nun, uh, ito lang yung bills na tinatanggap or yung papel kung tawagin sa atin na tinatanggap. Tapos yung coins yan naka-indicate down below. So, yan yung for adults. So, ito, play ko para makita nyo kung paano ko ginawa. So, yan. Nagpasok ako ng $20 bill. Tapos yan. Dyan lalabas yung card, pati change nyo. Yun yung card. Tapos, siyempre, yung change namin, yung coins. Tapos, ito naman yung kung paano bumili ng uh, card para sa kids. Iba yung sa kids kasi mas mura sila. Either, hindi ko alam, parang 50% off, check natin. So, $15 yung binayaran namin. Kaming dalawa nung wife ko. So, ito yung sa daughter ko. So, yan. So, 350. So, more than half. I mean, less than, ano ba? So, mahigit sa kalahati yung natipid mo kasi 350 lang eh. Eh, yung sa amin dalawa ng misis ko, 15. So, bali 750 ang isa. Eh, eto, 350 sa bata. So, malaki na yung matitipid nyo. Um, so, huwag nyo kakalimutan kasi yung una namin ginamit to, ang binili lang namin 3 tickets. So, hindi kami nakakuha ng discount para sa daughter ko. So, ito yung same process din. So, para maano nyo sa kids, ang pipiliin nyo, yan. So, kung
I don't know kung nakikita nyo. So, makikita nyo yan. Nakasunod 750, which is yung standard fare for adults. Pero, makikita mo dyan dito, hindi siya ganun nakikita eh. So kung nakikita nyo yung red box sa left, tapos, merong sa right na blue box. Sa gitna nun, may parang grayed out. Nakasunod doon, concessionary. So, yun ang pipindutin nyo. O pinindot nyo yung concessionary yan. Yan, i-update niyo yung pricing. Tapos same thing, magbabayad din kayo. Yan, yung papel, 10 and 20 lang tinatanggap, or pwede nyo gamitin yung coins. So since 350 lang to, coins na lang yung ginamit ko. So yan. Tapos magkaibang kulay nung card ng bata sa card ng adult. So kung na-notice nyo, blue yung sa kanya, sa amin na pink, para ma-distinguish lang. Yun lang guys. Kung may questions, I mean, hindi pala questions. Magpo-post pa ako ng mga videos o mga tips tungkol sa travel namin sa Hong Kong. So, sana makatulong yung mga yun. At sana nakatulong dito video na to.